Hi guys! So today ay meron akong i-share sa inyo na gusto kong bilhin for the longest time. At ito ay So guys, ayan, i-unbox natin siya at excited na ako. Okay guys, so let's unbox the Deerma CM800 handheld dust mite vacuum. We got this during the Shopee 4 sale and it usually costs 1,800 to 2,000 and above. Pero nung 4 1,731 lang. In-order siya nung April 4 and na-receive siya nung April 7. So ito yung itsura niya, medyo may kalakihan yung box pero sa loob naka-styro siya and naka-plastic yung mismong item. So ang laman niya lang is yung item, yung manual, and then yung brush for cleaning the filter. So if you want to purchase, the link will be in the description box down below. So ano nga bang purpose nitong vacuum na to? So sa box, ang nakasulat is Anti-Allergic UVC Mite Vacuum Cleaner. So meron siyang key features which is yung UV light, and next is yung 50-degree continuous hot air, and then yung strong power or 13,000 PA suction. So, ang product weight nito is 1.45 kg. So, at first, medyo maninibago ka kasi handheld siya, tapos ganun siya kabigat. And meron din siyang 450 watts na rated power. So, yun nga, ang purpose niya is to kill the bed bugs with the UV light while cleaning your mattress, pillows, blankets. And ito yung pinaka-itsura ng vacuum. So, white lang siya na merong Deerma and then may nakasulat siya sa top. Ito yung free niya na panglinis ng filter, and yung sides ng vacuum ay may vents for hot air, and then ganyan kahaba yung kanyang cord and ganyan yung kanyang plug. Let's talk about its handle. So, meron siyang bionic fishtail handle which is comfortable, and it has a curved handle for one-touch start button or on and off, and then for one-handed control, easier siya and nga, much more comfortable to use. So, ang claim niya, number 1, meron siyang UV light. So, it has a UVC lamp that can sterilize up to 99.99% as it claims. And meron siyang 50 degrees of hot air na may warm air outlet that can remove dampness and can make your bed dry and comfy. Meron din siyang tinatawag na pressure sensing safety precaution. So, kapag inangat mo siya, automatic na turn off yung UVC lamp. Ito yung kasama niyang dust box. So, meron siyang HEPA filter which has a double layer filtration for finer particles or dust. Okay, so first impression guys, number 1, marinig nyo dun sa video na yung ingay niya is yung normal lang na ingay ng vacuum. Feeling ko effective siya kasi malakas talaga yung power or yung suction niya. Dito sa video, medyo may struggle ako nung una kung paano ko siya gagamitin ang maayos kasi hindi ko pa siya sanay. Ayan, so ayun yung chinichika ko dyan. Gusto kong sabihin na, ayan nga, effective siya at first impression. Tapos, nagustuhan ko yung haba nung kanyang cord kasi kung malayo yung saksakan ninyo dun sa bed, wala kayong magiging problema. Pero, yung kanyang plug ay yung pabilog. So, kung hindi ganun yung mga outlets ninyo sa bahay, kailangan nyo buwang bumili ng adapter. Para sa amin, ganun naman yung mga saksakan dito. Kaya, straight na kami na nagsasaksak. Kung makikita nyo dito sa video, tinry ko siya dun sa kama namin and then dun sa mga maliliit na mga unan ni Miguel and then sa pillows namin and then yung maliit niyang mga stuffed toy.
Less than 30 minutes ko lang siyang ginamit. Hindi naman siya nag-overheat or whatever. And meron din siyang nakuha ng mga dust or mga mites. So doon pa lang natuwa na ako kasi feeling ko talaga effective siya. Ilang beses ko na din siyang tinry as per our recording ngayon. So very, very recommended talaga to. Pero panoodin nyo tong next clip kasi dito nyo makikita na sobrang amazed ako nung unang beses ko siyang ginamit. Let's check if effective yung pag-vacuum natin. Ayan. So, parang feeling ko, makakasanayan mo yung pag ganon-ganon niya. Alright, so here's our okay. My God, nanginginig yung kamay ko because I removed it. This was perfectly clean kanina. And I don't know if you will be able to see it here on cam sa ganito, but I will maybe just take a video of it. Pero kita, guys, diba? Kita, ayan. So, oh my God, sobrang. Guys, look at this. Nakikita nyo yun, yung parang mga nakasingit. Ganyan kadaming dust ang na-accumulate niya sa less than 10 minutes na pag-vacuum ko. Sobrang OMG. Imagine, this was all... I cannot guys. Wait, let me just show you. Okay guys, so gusto ko lang ipakita sa inyo how much dirt we have. Nakikita nyo ba yan? Ha guys, so let me just show you. This is okay. Nakita nyo yun? Akala nyo siguro wala siyang nakuha, but guys, look closer. May buhok, I don't know, dust mite, dust, every single layer. Don't mind my nail polish and my nails, but just mind the dirt that I accumulated or that I got. Look at that, guys. Oh my God. Wala pang 10 minutes yun ah. Oh my God, ayan oh. Sobrang dami, literal. Ayan, ganyan kadami. Grabe. Isang sofa at isang kama lang to. And imagine gano'ng kalalim yung mga ano, filter. Gosh. Sobrang dami talaga. As in, imagine, hinihigaan mo yan. Diyan ka humihinga. Anong ini-inhale mo every night. So guys, approved. Hindi na kaya na pag-ganon-ganon lang. Okay, so hindi namin natapos yung isang buong kama dun sa first full ng filter. Kaya inulit namin siya or tinapos namin yung queen size bed and nakapuno ulit kami. Kaya kailangan namin ulit siyang linisin. And last but not the least ay yung carpet sa loob ng kwarto. And grabe, dito talaga ako pinaka
nagulat kasi sobrang dami niyang nakuha. Hindi pa namin natapos yung buong carpet, pero parang feeling ko mag-overheat na yung vacuum, kaya kinailangan na muna namin siyang pahinga. So if you're still doubting guys, this is your sign. Buy it.